Music! Nanghahampas ka ba? Sino ditong nanghahampas? Ako kasi nanghahampas ako. Lalong-lalo na kapag humahagalpak ako ng tao. Meron ba kayong kilalang ganun? Yung sobrang lakas humampas ng katabi kapag tawang-tawa. Yung ayaw mong maging katabi yung taong yun kapag nag-get together kayo kasi panigurado magiging battered person ka. Yung tipong ingat na ingat ka sa sarili mo pero kapag nag-get together kayo biglang boom. Ba't ako nasasaktan dito ng pisikal? Charot, widarot. Anyway, kabisyo, para sa mga mahilig dyang humampas, baka naman talaga hindi dapat katawan ng tao yung hinahampas mo. O balikat ng tao o braso ng tao yung hinahampas mo, kundi bola. Bola pang-volleyball. Oy, volleyball fans, magsilabasan! Sino po dito ang mahilig humampas ng volleyball? Yung tipong humampas ng bola. At pag sinabi niyang mine, sa kanya lang, hindi na dapat agawin ng iba. Wow! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pag nagmamahal ako ganun. Pag sinabi kong mine, akin lang to, wala nang dapat tumira. O wala na dapat humampas. Kasi ako lang ngayon. And speaking of volleyball, kabisyo, ang dami sa mga kabisyo natin out there na sobrang fanatic ng volleyball. And ngayon nga po, pasok ang Alas Pilipinas sa semifinals ng ating AV Championship. So ano ba tong na to? AVC Challenge Cup na ito. So ito po yung Asia's Volleyball Competitions dito po na nagaganap sa may Rizal, if I'm not mistaken. So ngayong araw po na ito, alas 4 ng hapon, ay meron competition laban ng Pilipinas versus Australia. And they will be battling for bronze medal. Kasi nga, natalo po ang Alas Pilipinas sa Kazakhstan nitong nakaraan. But it's okay kasi sa totoo lang, yung pinapakita ng volleyball team natin, ay, ibang level. Ang huhusay nila. Sa totoo lang, hindi po ako fan ng volleyball. Nagkaroon lang ng ex-lover. Charot! Na volleyball ang sports. Pero dahil lumalabas siya sa feed ko, tsaka nakikita ko sa TV, natutuwa ako na parang nire-raise nila yung flag natin. Kumbaga nakikilala tayo sa ibang mga bansa dahil sa karunungan, dahil sa kagalingan natin sa larangan ng volleyball, sa sports na ito. And this sports ay hindi lang basta-basta palakasan ng sigawan or palakasan ng resistensya, ng stamina. Hindi siya ganun. It's all about discipline. And aside from the discipline, ito yung pagpapahayag sa buong mundo na Pinoy ako. May ganon. Oo, nakaka-proud maging Pinoy. Basta ganyan yung mga laruan, ganyan yung mga pagpapakitang gilas. So, hindi lang nakaka-proud yung pagiging Pinoy kapag merong naagrabyado, pag masyadong makalat, pag masyadong marami ng nabubudol, yan. Yan yung mga hindi natin super bet. Yung mga toxic Filipino culture, yung may nakasabit na rosaryo sa sasakyan, tapos nagsasakay ng kabit, yan. Ayaw natin ng mga ganyan.
Charator darot. So, anyway, kabisyo, sana ay manalo ang Alas Pilipinas sa game nila mamaya versus Australia. At naway makuha natin ang bronze medal na yan. So, anyway, kabisyo, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito. At siya, kapiling ang babaeng naniniwalang hindi ba ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. This is me, your boss, princess, DJ Raketera.